Welcome to Todo Sarap! Ang recipe ko for today ay chicken adobo. Kailangan natin ng toyo, suka, bawang. Hinati ko siya sa dinikdik na bawang na isasama natin sa pagluluto ng adobo. Ito namang isa, chopped garlic para sa toppings. Kailangan din natin ng sibuyas, dahon ng laurel, tubig, oyster sauce, asukal na pula or asukal na puti, green onions, mantika para sa pagpiprito ng garlic mamaya, pamintang durog, asin. And of course, last but not the least, ang gagamitin natin sa ating adobo ay chicken. Now, let's start cooking. So, lagay na natin yung chicken sa pan. Chicken leg quarters yung ginamit ko dito. Chinop ko lang siya into smaller pieces. Tapos, i-add na rin natin tong garlic. Tandaan nyo, mas maraming garlic, mas masarap sa adobo. Ilagay na rin natin yung diced onions. Nakakapagpadagdag siya ng natural sweetness sa adobo. Ang gagamitin ko dito ay pamintang durog kasi ayaw ng mga bata yung pamintang buo. Lagyan na rin natin ang dahon ng laurel or bay leaves. Pagkatapos niyan, ilagay na natin ang toyo. Marca Pina brand na toyo ang ginamit ko dito. Pero yung iba gumagamit ng Kikoman, pero mas nire-recommend ko na Filipino brand ang gamitin ninyo. Isunod na rin natin yung tubig. At syempre, kailangan natin ng suka. Para sa akin, mas madami talaga ang ratio ng toyo kaysa sa suka. Huwag muna natin siyang hahaluin para maluto ang suka. Okay, now it's boiling. Pwede na natin siyang haluin. Pwede nyo siyang takpan pagkatapos yung haluin. Pwede nyo rin siyang iwang naka-open na lang. Basta mahina lang yung apoy. Okay? Low heat lang. Ako, iniiwan ko lang siya na open kasi gusto ko sa adobo yung medyo, yung medyo bawas na yung sauce. Medyo dry na yung sauce. Medyo tuyo siya. Kaya iniiwan ko lang siya na open. Basta mahina yung apoy. Hindi naman siya sobrang matutuyo. So, intay-intay lang tayo pagkatapos natin tong gawin. Okay? And after 30 minutes, ganito na itsura niya, pwede na natin ilagay itong oyster sauce. Ayan, natutunan ko to sa mami ko kasi sabi niya mas masarap daw yung adobo kapag may konting oyster sauce. Pero mas sasarap ang adobo kung lalagyan niyo siya ng asukal. Kaya ito, lagyan natin siya ng asukal na pula. Pwede rin kayong gumamit ng asukal na puti actually. Pwede rin yun. Pero mas preferred ko lang yung brown sugar kasi parang para sa akin hindi siya ganun katamis pero nagdadagdag siya ng sweetness. Alam niyo yun? Yan, ganyan ang itsura niya. Pag close up, diba? Mas masarap. Habang hinihintay natin to, pwede na nating iprito yung garlic sa separate na pan. So magpainit na tayo ng pan. Tapos kapag mainit na siya, ito, pwede na nating ilagay yung mantika. Dito natin ipiprito yung garlic, yung chopped garlic. Dapat mahina lang yung apoy or else masusunog yung garlic agad. Siguro, lang to, it will take less than 2 minutes para sa pagka-fry na to. I-try nyo tong gawing topping sa adobo nyo and promise, super okay siya. So, ayan, mabilis lang. Halo-halo lang tayo. After a few minutes, mag-light brown na siya, patayin nyo na yung apoy. And pwede na natin siyang i-transfer. I-drain natin siya sa strainer. Kung meron kayong strainer or ingat lang kayo sa pagkuha,
mas okay yung kung yung gagamitin yung shanse, medyo may butas-butas para nade-drain na rin yung oil. Or pwede na rin isalin nyo siya talaga. Tapos iset aside natin to. Tapos balikan natin yung adobo. So ayan, pwede na siya after 1 hour. Ganito na itsura niya. Konti na lang yung sauce niya, diba? Luto na siya actually, pero konting tiis na lang. Kasi ipiprito pa natin siya. Pero mabilis lang talaga yun. Kung gusto nyo talagang maging mas todo sarap pa yung adobo natin. And then, alisin na natin yung chicken. Ilagay natin siya sa isang bowl para maiprito na natin siya maya-maya. Siguro nahihilo na tong chicken na to kasi labas-masok siya sa pan. Mamaya babalik na naman siya sa pan. Pero worth it talaga tong gagawin natin pag-fry. Yung ibang tao, siguro kung gutom ka na talaga, hindi mo na ipiprito. Pero konting tiis na lang. Ngayon, alisin natin yung laurel. Lagay natin sa isang bowl, then yung sauce. So, ayan. Transfer lang natin siya. May matitira siyang konting oil, iwanan natin yun kasi parang sariling oil yun ng chicken natin. So, mas masarap yun, diba? Okay. Nadagdagan ko lang siya ng konti pang oil galing dun sa natira natin oil kanina sa pagpiprito natin ng garlic. Tapos, ngayon, pwede na natin ibalik ulit yung manok. Konting oil lang yung nilalagay ko dito, saka dapat medyo mahina lang yung apoy nyo, mga nasa medium lang or mas lower pa doon, or else masusunog yung balat ng manok. Tapos after 1 minute, mga 1 minute on each side natin siya lulutuin. Pwede nyo nang baliktarin yung manok, dahan-dahan lang para hindi dumikit yung balat dun sa pan. Tapos pag golden brown na siya kagaya nito, ayan, I think okay na siya kasi pag masyado namang matagal nating pinrito yung manok, titigas din yung meat niya. Hindi rin maganda. Matigas yung karne ng manok. So, eto perfect na siya. Pwede nyo nang patayin yung apoy. Tapos, ibabalik na natin ngayon yung sauce. Okay? Ayan. Luto na to. Ayan, okay na siya. I think malapit na tayong kumain. So, pwede na natin itong i-transfer sa isang bowl. Dahan-dahan lang, okay? 1 by 1, chicken out. And then, mamaya, ipo-pour natin yung sauce over the chicken. Tapos, ibuhos na natin itong sauce. After nating ibuhos yung sauce, pwede nyo nang i-add yung fried garlic na ginawa natin kanina. Tapos, dagdagan nyo pa nung chinop natin na green onions. Ready na ang ating chicken adobo. Ngayon, ito naman ang complete ingredients na ginamit natin sa pagluluto nito. I hope subukan nyo talaga siya kasi sobrang sarap nito. Promise, must try talaga siya. Tignan natin kung anong masasabi ng anak ko pag tinikman niya to. Let's watch this! Hey guys, so today I'm gonna try my mommy's cooking, chicken adobo.